Isa po kayo talagang tunay na sinag na nagbibigay sa amin ng liwanag sa may mga katungkulan dito sa bayan ni Sir Roma. Muli akong maglalambing sa inyo mga kasinag. Baka may kilala kayo na pwede pa nating malapitan na makatulong doon sa bata mga kasinag. Baka pwede rin kayong maging tulay mga kasinag para tulungan yung bata na maoperahan lang mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Sa mga nagtatanong po pala kay Bagwis, pasensya na muna kayo mga kasinag kung hindi ko kayo ma-update. Gawa ng hanggang ngayon mga kasinag wala pa talagang nakakabalita or nakakalam kung nasaan si Bagwis. Sa ngayon hindi ko pa naman mahanap si Bagwis. Gawa ng may mga inaasikaso pa ako mga kasinag. Saka bukas bubuhin na namin yung bahay ni Ate Arian. Kaya ngayon pupunta ako doon kay Ate Arian. Sasabihan ko na lumipat na muna sila at bukas namin aayusin na yung bahay niya. Kasi nakausap ko naman mga kasinag ang aking kagrupo, ang Team Lakas, na bakante naman sila bukas. Kaya tatrabahuhin namin yan nang matapos na mga kasinag yung bahay ni Ate Arian, kasi nagpaparaulan na dito sa amin. Ngayon pala mga kasinag, update ko muna kay Ate Arian. Puntahan natin siya ngayon para masabihan natin na bukas na aayusin yung bahay niya. Ito yung bahay ni Ate Arian. Morning. Ano ulit Arian? Asa si mama mo? Hindi po nga ni, inaapod ko po nga ni. Mayo dyan si mama mo? Mayo po. Ito mga kasinag yung bata na yung may butas sa tiyan. Si Lotario. Wala pala si Ate Arian mga kasinag. Asa po tiya si ate? Wala daw mga kasinag. Hanapin ko muna kung nasaan. Alamin natin. Dito pala mga kasinag si Ate Arian. Bahay lang kay Melvin. Gano'n ka te? Nagluluto pong feeding. Ayan, nagluto pala siya ng feeding. Morning! Andito pala mga kasinag, kaya pala wala sa kanila. Galing kami doon sa iyo. Iyo po. Kasi kakausapin kita na bukas kami matrabaho. Iyo po. Kaya nga sabi ko, yung mga gamit sana nyo, Tanggalin ko na. tanggalin mo na. Bukas pag darating ganun, baklas talaga yan. Ate, sabi ko nga kay ma'am sa bago. Kanina? Kay ma'am, ipir. Hmm. Makunday, dumang kami. Nagtugot man gano'n. Nagpayag man. Pwede man daw kayo matulog doon. Kaya sabi ko, lahat ng gamit nyo, Alisin ko na. alisin mo na doon. Iyo po. Kasi pag binaklas na yung mga bubog na, magdudurumi yun. Nagluto siya ng feeding para saan yan? Estudyante? Daycare. Sa daycare. Ayan. Bahay ito yung kay Melvin. Sa Ate Per? Nagbakal po. Ayan mga kasinag, nakausap naman natin si Ate Arian na bukas na nga natin aayusin yung bahay niya. At bukas kasi bakante ang Team Lakas. Kasi may tutulong ding iba mga kasinag, kagaya ni Kamandaragat, si Udot TV Motovlog. Mga kasinag, suportahan yan ha. Udot TV Motovlog. Isa din yung vlogger dito mga kasinag sa aming barangay. Sana matulungan yung mga kasinag na ma-monetize din at makatulong din siya sa makagaya ni Ate Arian, sa kapwa natin. Kaya mga kasinag, naglalambing ako sa inyo ha. Suportahan niyo ang YouTube channel ni Udot TV Motovlog. Saka pala mga kasinag, yung sponsor pala nyo na pera para kay Ate Arian at doon sa bata. Ngayon mga kasinag, nagtotal na siya ng 37,412. Ito pa yung nakaraan. Kahapon ba or nung isang araw, may nagpahabol mga kasinag ng 7,000. Kaya nagkatotal ito mga kasinag, lahat-lahat ng 44,412. Ayun na pala ang total ng pera lahat mga kasinag. 44,412 na ang sponsor nyo kay Ate Arian at doon sa anak niya. Tapos doon sa 44,000 na yun mga kasinag, babawasin natin doon yung
yung 18,430. Yung mga ipinamili natin ng mga gagamitin para doon sa bahay ni Ate Arian. Ngayon mga kasinag, ang natira na lang na pira dito na galing sa sponsor ay 25,982. Mababawasan pa ito mga kasinag kung kulangin pa yung kahoy na kakabitan ng dingding or mga pako. Kasi in-estimate ko lang yun mga kasinag nung nakaraan hindi ko pa sure mga kasinag yun kung kulangin yun. Kaya mababawasan pa ito mga kasinag. Saka yung matitira dito mga kasinag, yun naman ang gagamitin natin dun sa bata. Nakakawa naman mga kasinag yung bata kasi nga lagi siyang nabubuli sa school. Lagi siyang iniiwanan ng mga kalaro, gawa ng yung dumi nga mga kasinag lumalabas dun sa may kanyang tiyan. Plastic lang kaya ang kanyang inilalagay dun, kaya yung amoy bagang mga kasinag hindi kaya ng mga bata, kaya iniiwanan siya. Kaya nabubuli yung bata na yung ilalapit ko ulit sa inyo mga kasinag na baka sakali na may kakayanan po kayo na matulungan yung bata na maoperahan lang mga kasinag, lalo na mga kasinag sa may mga katungkulan dito sa bayan ni Sir Roma. Alam ko mga kasinag na kilalang kilala nyo na si Ate Arian. Baka nung mga panahon na yun lumapit na rin sa inyo. Maglalambing ulit ako sa inyo mga kasinag na alang-alang lang po doon sa bata. Maibalik lang yung kanyang bituka para maging normal na siya mga kasinag, para makapag-eskwela siya ng ayos mga kasinag. Lalo na ngayon mga kasinag, nakita ko nga doon sa bahay nila na hindi siya nag-eskwela. Nandun lang siya, sulo-sulo siya naglalaro doon. Nakakaawa naman baga mga kasinag. Kaya nakikiusap ako sa mananunungkulan dito sa bayan ng Sir Roma. Muli akong maglalambing sa inyo mga kasinag. Baka may kilala kayo na pwede pa nating malapitan na makatulong doon sa bata mga kasinag. Baka pwede rin kayong maging tulay mga kasinag para mapabuti ang kalagayan ng bata mga kasinag. Maglalambing po ulit ako sa inyo mga kasinag. Tulungan po natin yung bata na maging normal, na maibalik yung kanyang bituka sa dati. Yan lang po ang lambing ko sa inyo mga kasinag. Sa mga kabayan ko dito sa bayan ng Sir Roma, yun lang po ang hinihiling ko sa inyo. Sa lahat ng mga nag-sponsor, nagpaabot ng tulong sa mag-ina na ito, maraming salamat po sa tiwala at suporta na ipinagkaloob nyo sa akin na maging tulay ako para matulungan sila. Nagpapasalamat po ako sa Team Lakas mga kasinag, sa aking mga kagrupo. Kahit hindi pa naman nagagawa yung bahay ni Ate Arian, magpapasalamat na po ako kasi bukas na yung schedule. Magpapasalamat ako ng marami sa mga tutulong pa na mabuo yung bahay, magawa yung bahay. Sa mga gustong magbayani dyan, pumunta lang kayo dito mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa inyo sa lahat ng tulong na ipagkakaloob nyo. Isa po kayo talagang tunay na sinag na nagbibigay sa amin ng liwanag. Kaya mga kasinag, maraming salamat po. Hanggang dito lang, bye bye.